dito sa kabila. Talagang pinakain mo walang tawag malaki. So parang Dapat, ang susunod na na? 3:30 lang po. Dalawang super. Ikaw, dalawa. Go you one. Go lang sa kanila lang na burger. Ako meron na. Oo, tapos. Po, sasakit. Here. I help you. Doon muna doon, mamaya na to. Ay, puto ka, bebe. Ngayon, nasa na mga nagabang? Pwesto! Forma! Toro, ang kakainin! Lahat ng kakain, unang hayin, walang singilan. Walang maniningil muna te, kasi kung saan naman kayo mga nagbabayad. O, yan. Hindi ay napunta rin ko yung fiesta. Napakaraming tao. Balong kawang malaki, te. Punta kayo ng fiesta te, walang bayad yan. Ay, dito sa kabila. Talagang pinakain mo walang kawang malaki. Ayan, manikakawan na yung pinakawan dito. 20 na lang ako. Dapat may naman tatanggalin natin. Hindi po Julie. Ilan tayo? Pag may 1/4, mamulang daya. Yan. Yung... Dalawa po. Pag may 1/4, hindi madaya mamulang. take out mo na isa, ha? Oo. Gawin mo ng 100, ma'am. Ako, hindi nagdadaya kasi araw-araw ako dito. Marami pa rin naman yan. Ano yata yan naman yan? 14, 15. 14, 15 yun. Dito, 6, 8, 10, 12, 13, 14. 14. Ano lang yan? Ay, ito na. Palabas to. Kada 100 na to. Ano? Kuha ni Kuya. Aba, ano ka ng tutangon? Kami dalawa ni Ate. Ako, nakakasiyang mo. Bakit? Ano na? Ubas, 80. Kilo. Kahapon pa. Oo, kahapon. Yung yari tagday ka to gaagal na. Yan para yung nakasinay election na. Kaya yung isa wala?
Yung ansel, yung bali take out, duwa nga po pero. Pwede na po sa dalawa. Overload yan. Super special. Napakaroon naman. Ha? Super special lang yan. I-overload ko din? Oo, yung overload. Dua nga super yatin naman. Tapos, dua mga super. Tapos, ang susunod na 3:30 lang po. Dalawang super ulit pa, dahil Okay, search nyo muna to. Tapos sinong next? take. Tatlong special pa. Ha? Tatlong special. Yung mag-water. Spray na lang ako. Google spray. Dari kanino, diba? Yan, vlog. Food crawl, opo, si Chow Food Crawl May ano po yun. tawag sa ganito? Alanganin. Ano yung ipa? Ito, opo. Ipa po. Yan pinagkuha na ng kanya ng... Yan po. Yung nauna po, pancit may sabor. Ito naman. Ay, sabi mo ba yun? Hanapin ba yun? Pansit may sabaw po. May sabor ito, mami. Yung po alanganin, mix na bihon, mete. Gano'n na po katagal ito? May ay, bigay nyo na ito. Yung po yung alangan. Anak, bigyan niyo muna dalawang lugaw yung kwan. Lugaw lang, saka dalawang hamburger. Pa. Tinataktak lang po, no? Wala, ganyan lugaw lang po to. Oo, saka dalawang hamburger yun ha. Dapat nagbablog ka na dahil sila kaya ay iba.
Ito yung special. Saka isang finger. Tatlo. Ito yung special isang finger. Ano po yan? Balungan.
Tagal lang din ang festival sa akin. Kailan lang yan?